Good day everyone! Ito yung Devlog number 2 ng ginagawa kong game na Finding Keys. Sa video na to, ipapakita ko sa inyo yung level 1. Sa video na to, ipapakita ko kung paano ko ginawa yung level 1. So start na natin! So dito tayo magsimula. Etong tile map na ginagawa ko ay free asset lang na nakuha ko sa internet. Nahihirapan talaga akong gumawa ng mga tile map sa sarili ko. Sobrang pangit lagi na kinalalabasan. Pero lagi ko siyang tinatry. Siguro sa mga susunod na game, sariling tile map. Akin na yung tile map na gagawin ko dito sa paglalagay ng environment natin. Pero sa ngayon, ito muna yung gagamitin natin. Yung free asset. Type nyo na lang sa internet, sprite free asset. Lalabas na yung mga ganyang style. Mas nagpo-focus kasi ako ngayon sa coding. Kaya kinuha ko na lang siya sa internet. So, yan. Ito yung unang problem na na-encounter ko nung ginagawa ko yung game na to. Yung paglagay ng composite collider dun sa tile map. Kasi once na pinlay ko yung game, yung player natin, naka-fix lang yung animation niya. Hindi siya nag-walk or attack. Hindi ko rin siya mapatalon. Kaya 2,000 years later. At need ko lang palang baguhin yung geometric type. Outline to polygon. So, kung mapapansin nyo, nakakalakad, nakakatalon, at nakaka-attack na rin yung character natin. Fast forward time muna natin at sound trip muna tayo habang ginagawa ko dito yung level. Alright! So, nandito na tayo sa part na kung saan nilagyan ko na siya ng moving platform. Sa kada 2D game, kasi hindi mawawala talaga yung moving platform na ganyan. Like Mario o Mega Man. Kaya naglagay na rin ako ng ganyan para naman medyo interactive yung game natin. So, bali dalawa lang yung nilagay ko. Isa dito sa bandang kaliwa at isa sa bandang kanan. So, next na tayo. At guys, ito dapat yung background image na ilalagay ko dun sa game. Kaso, hindi talaga ako nagagandahan. Kaya ang gagamitin ko pa rin na background image, yung sprite sheet na nakuha ko sa internet. Nung nilagay ko siya sa game, hindi talaga ako nagandahan. Nga pala, meron akong Discord server. Kung meron kayong gustong pag-usapan about sa game dev, so dun tayo mag-usap dun sa Discord channel na ginawa ko. Hindi ko na mapapakita sa inyo kung anong sketch ko na enemy kasi nababoy ko na yung papel. Ito naman yung problem na na-encounter ko once na nalagay ko na yung enemy dun sa game. Ang function lang naman ng enemy dito sa game is nagpapatrol siya. At once na yung character natin lumapit dun sa enemy ay magi-start na yung animation attack niya. Bale, atakihin niya yung character natin. Pero ang problema dito kasi hindi tama yung pagharap niya. Kaya, yun, medyo sumasakit na yung ulo ko dito. Pero kahit pa paano, nakahanap naman ako ng solusyon. At ito yung solution niya. So guys, ito yung code na ginamit ko para humarap yung character natin sa left or right. Bale, yung relative point x niya ay less than sa 0. So, mag-rotate ka sa left. Pag naman yung relative point x niya ay greater than sa 0, harap siya sa right. So, tama na, ang boring na to. Tara na dun sa game. Ayan, meron ka na yung game. So, makikita nyo ngayon dun sa arrow na to kung nasaan tayong side. Nasa left side tayo ngayon. So, ina-atake niya tayo. Okay, wala nang problema yon. Pagpunta natin sa right side, ayun, nag-print yung kung nasaan tayo. Nasa right side tayo ngayon at ina-atake niya tayo ngayon sa right side. So, okay lang. So, tama lang yung kinalabasan. Pag nasa right side tayo, aatakihin niya tayo. Harap siya sa atin at aatakihin niya tayo. Pag nasa left side tayo, harap siya sa atin at aatakihin niya tayo. Punta muna tayo dito sa Photoshop. Ito na ata yung 5 milyong ulit na pagguhit ko dito sa heart gamit yung pen tool. Ito yung gagamitin ko kasi para dun sa game.
Ayan yung heart na ginawa ko dun sa Photoshop. Sa ngayon, wala namang problema yung character na ginawa natin. Hanggang sa matuto siya magkagibonshin technique. Hindi ko na siya mapainto at kung mapapansin nyo, patuloy na yung pagdami niya. That's bad. That's bad. That's Zoom! Ang naging problema lang naman pala dito ay nakalimutan kong alisin yung destroy onload dun sa script ng character natin. Ayan, okay na siya. Ngayon, ito yung malapi shooter dito sa game natin. Kung familiar kayo sa Plant vs. Zombie, parang ganun lang siya. Pero may problema pa to. Kasi sa ibang direction siya tumitira. At bala ko sana, kada 5 seconds, nagre-respawn ulit siya. Kaya ito yung code na nakita ko sa internet. Dito ako napunta at ito yung code na nakatulong sa akin. Lagay ko na lang sa description sa baba yung link kung gusto niyo ding subukan. Your code is mine. Zoom! Problem solved! Ngayon, kung makikita nyo, once na napatay na natin yung enemy, kada 5 seconds, nagre-respawn siya. Good job, I guess. Good job, I guess. So guys, nandito na tayo sa ending. Ito yung door na ginawa ko gamit yung Photoshop. So, wag nyo na masyadong hisgahan yung pagiging artistic ko kasi hindi talaga ganun kagandahan. Ito yung highlight ng buong game. So, papakita ko lang sa inyo at hahanapin mo yung key, yung susi para buksan yung door para makapunta ka sa next level. Dito ko na tatapusin yung video na to. Sa next devlog, papakita ko naman sa inyo yung level 2. Kung napasaya kita at na-inspire kita sa video na to, let's go like, share at subscribe mo na. So, kaya subscribe now! Derp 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 derp